Bella, ang inyong kusinera ng Yudelmo's Kitchen. Sawa ka na ba sa luto ng manok mo? Halika at papasarapin natin yan. Sa mga simpleng ingredients, siguradong simo't sarap. Kaya naman, kung bago ka sa channel na to, subscribe na, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na videos ng Yudelmo's Kitchen. Kaya naman, i-ready na natin ang ating mga ingredients para sa simpleng luto ng ating manok. Meron tayo ditong fresh garlic, na ito nga hiniwa-hiwa na, at meron ding garlic powder, isama na sa hiniwa-hiwang chicken. Nandyan din ang salt and pepper na lagi nga magkasama. Ayan, timplahan lang natin dyan. At syempre, meron tayong lemon na hiwain na natin at kukunin lang natin yung juice ng ating masarap na lemon. Kung meron kayong calamansi, pwede kayong gumamit ng calamansi. Kung alin ang lasap sa inyong panlasa, doon tayo. Syempre, mas lalong mas maganda kung alin ang patok sa bulsa. Kaya naman, ilagay na natin dyan at atin ang haluing mabuti para pumasok ang lasa. Ayan ang sekreto sa pagluluto ng ating masarap na chicken. Kailangan pumasok yung lasa, kaya gamitan ng kamay, lamas-lamasin, ganon, at isunod ang dalawang itlog. Ang itlog at manok ay talaga namang laging magkasama. Kaya sa ulam, perfect na perfect yan. Kaya gawin na, manok at itlog. Perfect na pang-ulam, perfect na pampulutan, at syempre, perfect na kukutin yan. Ganon. Kasi minsan, yung iba, chicken lang, okay na. So, papakin, okay na yan. Haluin lang mabuti. Kailangan magsama-sama ang ating mga ingredients, at pagkatapos nating haluin ng haluin, iwan lang natin dito sa isang tabi habang ipiprepare naman natin yung iba pang kailangan. So, syempre, ayan, ngayon naman ay ating munang papainitin itong ating deep fryer habang ipiprepare natin itong ating pang-coat dito sa ating chicken. Syempre, meron tayong harina, baking powder, na isama na rin natin dito sa ating harina. Every 1 cup of harina, kailangan lang natin ng 2 tablespoon of baking powder para mas crunchy itong ating chicken. Syempre, pampalasa na salt and pepper. Lagi nating lalagyan yan. Kahit pang-coat lang, dapat meron din yung timpla at meron din garlic powder. Ngayon naman, ay i-mix natin ang lahat ng mga ingredients. I-mix mabuti para pantay ang lasa. At pagkatapos niyan, ito naman, ilalagay natin dito sa ating flour mixture, itong ating chicken, i-coat natin itong ating tinimplang chicken dito sa ating flour mixture. Ayan, ganyan lang, ulit-ulitin lang hanggang sa matapos. At ayan ang isa sa masarap na luto na chicken na talaga namang hindi ka magsasawa. Ngayon naman, tapos na nating i-coated nitong ating flour mixture, itong ating chicken. So, magkakaroon tayo ng second coating. Ang kailangan lang natin dito, yung flour mixture na natira natin kanina, at meron tayong tubig. So, ito yung chicken na coated na, then flour mixture and tubig. So, ganito ang gagawin natin. Yung chicken, ididip lang natin dito sa tubig. Ganyan, mabilisan lang, isawsaw nyo lang, then i-coat again nung harina na natira natin kanina, kung saan nyo idinip kung saan nyo kinoat yung chicken, doon din. Ayan. So, ulit-ulitin lang natin yung ganong process hanggang sa matapos nyo. Ayan kasi yung sikreto para mas lumutong itong ating chicken. Mas masarap pa to at saka mas crunchy kaysa sa chicken ng KFC, promise, yes. At eto na, mainit na yung ating mantika at ilagay na natin itong ating coated chicken. Tandaan, 2 times yung coating natin. At yung mantika, napapansin nyo, medyo na siya, may kulay-kulay na. Tipid tips, ulit-ulitin lang ang mantika, 2 to 3 times, ganon. Canola oil naman to, so okay na yan, pwede na yan. Pwedeng mga ulit-ulitin yan. Basta 2 hanggang 3, pwede pa yon. Basta malinaw-linaw pa, ganon. Kailangan talaga malinaw-linaw pa din. Hanggang malinaw, gamitin lang yan ang gamitin. At, charan! Eto na ang ating super yummy, crunchy chicken with egg. Kaya naman, maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Again, this is Bella, ang inyong kusinera ng Yudelmo's Kitchen. Please like, share, and subscribe. At mag-ingat po tayong lahat. Bye-bye!